It's me, Christina Kayas, at kung bago ka pa lamang sa channel ko, mag-subscribe ka na and click the tiny bell para updated ka sa aking mga upcoming videos. For today ay tuturuan ko kayo kung paano maglagay ng thumbnail, kagaya nito. Ito pa. So yan, bakit nga ba mahalagang magkaroon ng thumbnail sa inyong video? First, maliban sa description box ay magkakaroon ng ideya ang mga viewers mo kung ano klase ng video ang ginawa mo. Second, marami din akong nakitang YouTube channel na walang thumbnail. As a viewer ng YouTube, mas gusto kong merong thumbnail yung isang video kasi nako-confuse ako kung ano yung nilalaman ng video yon. So lastly, dito makikita ng viewers mo kung gaano ka ka-creative gumawa ng iyong thumbnail. So kung gusto mo na makagawa ng creative, beautiful, and attractive thumbnail, just keep on watching! So yun, punta tayo sa Picsart. Hintay lang po tayo. Then, i-click natin yung plus. Click photos. Then, pili kayo ng gusto nyong i-edit na picture. So, yan yung napili ko. Then, edit natin yung size niya. Hanapin lang natin yung YouTube. Nasa dulo siya. Yan. Then, i-adjust nyo yung picture nyo. Sunod natin na yung border niya. Bawasan natin yung outer. Then, palitan natin yung kulay ng inner. Tingnan natin tong blue. Palitan natin ng yellow. Yan, maganda naman siya. I-click natin yung check sa taas. So, punta naman tayo dun sa draw. Then, pindutin natin yung dun sa may shape. Yan. Click natin yung square. Then, bawasan natin dun sa size na 10. Then, palitan natin siya ng kulay. Gawin natin kulay yellow. Iset na natin siya sa photo na gagawin natin thumbnail. Yan. Ayusin lang natin siya. Then, dun naman tayo sa fill. Buong square po yung may kulay dyan. Balik natin siya sa yellow. So, kalahati lang yung lalagyan ko. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa akin channel, subscribe na and click the tiny bell. Dapat magkaroon ka ng pasensya sa pag-edit ng mga videos and mga thumbnail mo para mas kumanda yung kalalabasan. Siguro okay na yan. Punta naman tayo sa text. Bigyan na natin siya ng text. Lagay natin how to make.
ilalagay ko siya banda dito. Adjust lang po tayo. So next, yun namang thumbnail. Pili lang tayo ng aakmang font para sa thumbnail natin. Dapat din yung kulay niya ay contrast dun sa pinag-layer mo. So yan, search lang tayo ng magandang font at magandang kulay. Try natin to. Yan, that's it. Save na natin siya.